Intake naman ito, mga boss. Intake ng Mercedes yan. Ito. Ayan, yan, yan. Pare-pareho lang naman yan. Intake ang tawag dyan. May leak eh, oh. Ayan, oh. Tsaka doon. So, lilinisin muna natin bago ko gawin yung leak niya para kung kasi hindi natin mare-repair yun, madumi, oh. Alisin natin yung mga langis-langis na yan. Okay? Nood muna uli kayo, mga boss. Nood lang muna kayo dyan. Yan. Mawasit tayo. Ay, nabasa ang cellphone ko. Walang yan giliw naman. Wala pa naman akong pamalit po sa iyo. Ayan, mga boss. Matagal-tagal na hugasan to. Pero medyo malinis na. Nasa loob, may natuyong langis kasi rito eh. Hangin kasi boss ang loob nito eh. Nagbibigay ito ng lamig din sa makina. So, ayan, since na may butas siya, pinasok siya ng langis, natuyuan siya, nakahigop siya ng langis eh. So, nung nilagyan ko ng ano yan eh, ng krudo, kaya natunaw yung langis niya sa loob na nanikit, na natuyo sa mga tubo. Ito, mga tubo yan eh. Bubuhusan ko pa ng gasolina yan sa loob. Kakalugin ko ng gasolina. Kakalugan ko ng gasolina nang sa ganon mas mabilis matunaw ang langis sa gasolina kaysa sa krudo. Pero ayan, nakita nyo naman ang itim, di ba? So ganon lang boss, tatapusin ko lang to kasi nababasa yung aking cellphone. Update ko na lang kayo.